Hello everybody. What is this? Water Sprite. What is that? Halika na. Picture. Wow. What is this? Yo, hot dog. Kaya mo ba yan? Pagkain. Hindi ko rin naalala. Mga moy ano. Basta importante may hotdog. Sabi ni Ate Tess, Jumbo hotdog. Kaya mo ba yan? Asan yung hotdog mo? Ito. Turuan kita kasi. Okay, ito na yung ating kabukid. Let's go! Hindi ba yung magilo yun? Lupang hinirang. How's that? You? That's you! Tara sa Seafood City tayo. Bayad tayo ng panglechon. Kap na ito. Musta? Pati ko nakita yung ano. Kita kan? Hi, ako again. Hi. Pulling pa. Ano ko ha? Ganda ng ano. Ha? Ganda ng sombrero mo. Oo. Gusto mo? Kita ko sa ano Nanalo ka pa sa ano ha? Las Vegas ha? Magkano lang yan? Kala ko naman ang laki eh. Ito. Oh, 100 plus. Hindi naman ako naglalaro talaga. Inanok ko nga kita oh. Pero tinignan ko lahat ng mga video. Sa dito. Itong aking favorite na Aha. Napalo kita oh. Ayan oh. Oh. Ayan. Ayun oh. Diba? Ikaw to oh. Okay. Ayan, salamat. Kain po kayo na. Mamaya daw. Ano ka pala no? Oo, kumain tayo. Hindi yan sarap mo magluto. Puro Mamaya gulay, magdidinding ulit ako. no? Puro gulay. Ilocano ka rin ba? Hindi. Ikon. Meron ako, Sabado. Ikaw ba nagluluto? Oo, ako mismo. Biglas mo lang. Oo. Saan ulit? Di ba? Pag mo mag-video ah.
Sana dumami yung followers mo. Ipasok kayo ng ano? Port? Kahoy ako dun sa Las Vegas. Nagpupunta ka pala dun. May bahay ka doon? Oo. Wow, nice. Malapit sa street? Pero sa Henderson, Oh, yeah. At least. 20 minutes sa... Eh, kailan mo pa nakuha yung bahay mo? 30 minutes siya sa Kailan ka nag... street. Kailan? Oh, really? Last year ko siya binili. Swerte mo ngayon. Magmamahal na yun. Mataas pati yung... Anong mahal. Oh, yung mga nakakuha ng bahay, mga ano. Nakakuha ko siya ng 351. Wow. May pool, syempre, malaki. Ha? Karamihan doon may pool, ano? Ayaw ko ng pool. Ayaw mo? Nakuha ko ba lahat? Hindi. Opo, sa akin po yun. So, sinong tumitira doon? Pinapasyalan namin. Tapos, kasi lagi akong nahirapan na ano. Oh, hindi, may pagkabitan mo lang ng Magsabi na camera, pupunta ng ring. Pagkabitan mo ng ring. Pinarenta ko na. Oo nga, pero dapat may camera ka. Yung ring. Oh, hindi na kasi pinabrenta ko na. Kahapon na sila. Magkano ang renta nila doon? 1 night. Wow, panalo ka nila. Tapos na yung Raiders doon, di ba? Oo. Bagong-bago. Swerte nga yung taon. Wow. Kasi niya, amoy bago daw. Bago lang. Ilan to? Oh, hindi ko nabilang. Kapatid. Yan, magagugulay ako na. Mga Ilocano eh, gulay-gulay. 72. Okay na. Sige, good luck sa'yo. Download ko mamaya to. Bye ka na. Bye! Okay. Ito yung halo-halo mo. Oy, may free? Thank you. May free daw na halo-halo. Yeah. Only the drink? Discounted siya. $7 po ito sir pag ano walang promo. Oo, $7. Oh, okay na rin. Basta naka 50 plus ka. Oo. 28 above. 28? Oo. Sir, Ganda. thank you. Antayin ko na lang, ano? Ayan na yan. Ready na yan. Okay. Yung $7. So, ito meron ko na. Yun yung Jollibee. Chowking. O, check na bro ha. Yan. May dugo ka rin dyan. Sige. Salamat ah. Okay, okay. Sige. Meron palang tao dito? Nakabukas sa ating garage? lang. Nahiya na ako. Oh, okay. Okay, let's go. Tapos na naman ang ating lechon. Yan. Chicken in the side. Yan natin itong foil. Day Saturday. Pagtanggal ng foil habang mainit pa. Para hindi pa siya nakadikit. Ayos. Yan. Ayos ba? Ito yung ating temp. Ito. Nalo. Sa may linis. Meron pa dito. Sus, karutong. Mikit? Nakadikit? Yung ulo mo ah.
aking assistant yung burnok. $20 per leaf. Okay. Hindi na. Insert ka muna. Asin natin to. Bango, no? Amoy mo? Huh? Smell good. Tingnan mo kung may foil pa dun. Wala? Okay, let's go. Tayo ng steak at balbakwa. Balbakwa yan. Balbakwa. Balbakwa. Ika Iloco style. Testing pa lang to. Hindi pa matigas pa yung iba eh. Ayan. Okay, relax muna tayo. Bukas ay day off natin. Nanonood tayo ng fireworks. Happy 4th bukas. Okay? Ayos, balbakwa. At syempre, may kilawin tayo ng balat ng baka. Ayan. Mga aso ko, nag-aanuhan na. Kilawin balat ng baka. Ito yung steak. Okay. Ayos. Happy 4th bukas.